Yon, magandang magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon sa lahat ng sulok ng ating mundo. Sa lahat ng mga narating ng aking video ngayong, ngayong umaga dito sa Pilipinas at sa ating mga kababayan dyan sa abroad, kahit saan man kayo naroon. Ingat-ingat um, po tayo at uh, welcome sa panibago nating live stream. right. Um, ay, uh, itong ano, itong uh, topic natin ngayon is ano naman, topic na ni Atty. Libayan, unang-una -una ni, siyempre ni ano, ni Mang Rene. Sino pa ba? <laughs> diba? Ni Teacher Mark at saka ni Boss Kayo. And, ayun. Um, ko uh, uh, so lang din mag-react uh, no, mag dito. No? Kasi napakaganda ng topic na to. Diba ba nung una na topic na natin, um, Marcoleta versus Rapi Tulfo. So, sabi doon, nung nilive natin yon sabi ng mga ibang nag-comment, friend na daw sila ngayon ni Rapi Tulfo and mananahimik manan na si Congressman Marcoleta. So, ito na yung part 2. And, anyway, friend ba talaga sila? Yun ang tanong. Pero bago yan, Uh, shoutout muna tayo, siyempre. Uh, shoutout kay Ceza. Um, kay Marian Anale, shoutout sa iyo. Loretta Adawag, shoutout sa iyo. Chincha Castro, shoutout sa Good morning sa Pinas. From Kamag, magandang buhay na rin. Okay? Um, ay, Espiritu. sa'yo. Welcome sa live. Salamat sa pagtambay. Good morning, good morning. Kahel, shout out sa'yo. And Janet, shout out sa'yo. At sa ating mga... Sa ating mga ano... Mga silent viewers dyan. Shout out sa inyo. na tayo. Yo, Mr. Chair! <laughs> shout out sa'yo! <laughs> tapos ko lang kumain. Kuis, nag-aaway <laughs> Nangaaway ka na naman. Hindi ah. pinaway uh, na nila to. Eh, siyempre, makikiaway din tayo, di ba? <laughs> King Merwem, Shoutout sa sa'yo. Okay, uh, paano natin yung video? Nador po siya at vlogger. Uh, hanggang ngayon po, vlogger <laughs> pa rin. Ito? At acto na po Sa bilang isang senador kong. Ano nga, ang itinatanong ng ating mga... Teka, teka, teka. Ulitin uh, natin. Ulitin um. natin. <laughs> low caffeine den para sa perfect po ito sa mga asidik ha. Mabibili po sa pure low caffeine din para sa perfect po A seaport o pantalan ngayon at bibiyahe po gamit ang barko, roro, bangka, lancha. Shout <coughs> and... Grace. Welcome, welcome sa live. Gusto na bang kinain mo? <laughs> Sir Mark, pasingit lang po ng ilang concerns regarding sa GoFund. ah, uh, yeah. um Bahala na sila, Teacher Mark, doon. Doon sa GoFund natin. Uh, ayoko namang ano. <laughs> Ayo kung ako yung mag mag, mag ano sa inyo noon, no? Si Teacher Mark ka mag-manage noon. at si Ricul. Si Ricul ang mag-manage noon si Boss Ricul at saka si Teacher Mark. Okay? Ah uh, I think isa send nila sa inyo yon yung sa GoFund natin. And siyempre, isa yung sa mission natin, di ba? at alam ko gigil na gigil na kayo diyan. Sa uh, ano na yan. Di ba? <laughs> di ba Janet? <laughs> Totoo to. 'yan Panoorin niyo po ito. sa simpleng hangar. pag pag nandun na kayo sa ano, doon sa GoFund, pag nakapunta kayo doon sa GoFund, i-send mo sa inyo yung link. So ayun, makikita niyo naman doon how to send sa PayPal. Kasi PayPal lang talaga yung hinihiling ni ano eh, ni GoFund. At saka, at saka yung ano, yung isa pa. Ano pa ba, ba yung isa doon? Na ano na yung hinihiling niya? Um Bitcoin, wala naman akong Bitcoin. So um PayPal lang talaga ang meron ako. At saka Gcash. So, sa PayPal, sa PayPal, um, dun sa ano, dun sa, dun sa GoFundMe, dun yung makikita yung mechanics how to send. Okay. Forward natin to. Ata yung pansinin ito. Pero padami na hunang padami, sa bawat araw na lumilipas, ito po bang... Uh... Sabi niya, padami na ng padami ang bumabatigos kay, ano, kay Rapi Tulfo. Eh di ba sabi ng mga ampalaya, pakunti tayo ng pakunti. Eh bakit ito mainstream media? Sinasabi niya, parami tayo ng parami. Di ba? So parang baligtad yata ang nangyayari. Parami tayo ng parami. <laughs> Tuloy natin. Ah. Uh. Paano ko pa tatawagin? Senador po ngayon. Pero hmm. dati siyang... Bakit hindi mo naman pa tawagin? Pa-play safe pa si Kuya eh. Pa-play safe pa eh. <laughs> hindi niya alam paano niya natawagin ko sino tong ano niya eh. bina items niya eh. Paki time out nga tong si Ate Maria. <laughs> Bala ka diyan, ikaw ano diyan eh. <laughs> Atoley. Okay, hanggang ngayon kayo kasi vlogger pa rin siya at uh, broadcaster po. Oh, vlogger ah. Vlogger pala ha. <laughs> Malamang to, ma makasuhan din to. Kasi siya na kay Kong, nahihirapan ako i-distingue kasi kung talagang vlogger, senador. <laughs> uh, pero ngayon po, senador po siya at vlogger. Uh, <laughs> senador at vlogger? Eh di ba ayaw na ayaw na tinatawag na vlogger nun? Ha? Ah, Kasi tawagin niya vlogger? <laughs> Yari ka talaga. Ka ngayon po, i-vlogger pa rin at akto na po sa bilang isang senador kong ano nga, ang tinatanong ng ating mga kababayan kasi ho, kahit na siya nasa Senado ngayon, parang pakiramdam mm. niya, siya ay vlogger pa rin kung anong ginagawa niya sa kanyang pagbablog at sa kanya pong <laughs> uh, radio program or TV program. Na sabi ni Janet, of course, gusto ko yan. Yeah. Uh, uh, sabi ko man, maghintay lang sila ng tamang panahon balak-balak uh, atang makahabol sa bus Oo o nga eh. niya sa kanyang pagiging isang senador kong. Yun po ang concern ng ating mga taga-subaybay. Anong problema nila dyan? Hindi. Ang sabi nila, tama ba yung ginagawang ganyan? Ano kung misan eh, para bagang ipinapahiya po yung mga taong kanyang iniimbitahan, hindi naman ho mga pangkariwang tao. Iba nga hmm. po, mga multi-billionaire pa kinikilala sa ating bansa. Pinapahiya daw yung kanyang mga iniimbitahan, which is totoo naman. 'Di ba? May mga videos naman na talagang pinapahiya niya 'yung mga resource person at 'yung mga pinapatawag niya sa RTIA. Lalong-lalo -lalo na sa RTIA, napapahiya 'yung mga tao doon. Na inimbitahan nila, 'di ba? Over doon sa nagdireklamo doon sa RTIA. Oh, pinapahiya naman talaga. Which is Gusto talaga humabol dito sa ano, sa batch 2. Meron po mga general Meron po mga doktor, mga huh? ng bayan. Ang dating kong eh, parang, uh, well, ang sabi niya, parang siya daw nagiging boss ng taong bayan. Pero ang tanong nila, pag inisip nila mabuti, tama pa ba yung ganitong mga aktwasyon? Tama pa ba itong mga ganitong gawi? Pero Jen, di ba ang patakaran natin sa programa ito eh, pagka biyernes eh, puro magagaan na subject well, matter. <laughs> <laughs> nabibigatan si ano si Congressman Marcoleta kasi nga di ba uh, may na friend na sila ngayon ulit ni Rapitulfo so for him parang this time eh bago lang to April 19 lang to eh 2024 eh itong segment na to so parang nabibigatan siya kasi nga di ba eh friend sila eh. <laughs> Ating tama kay. po na kayo dyan. Pero minsan ko, mayroon talagang hindi may eh Kasi <laughs> oh. Ito medyo Sa tono ng mga tanong mo Masasabi ko ito ay maselan na subject matter oh. <laughs> Maselan talaga yan kong kasi friend mo yan <laughs> oh, Tama kayo dyan kong. Medyo malalim ito hmm. At uh, siguro Baka gusto mong uh, Gumawa muna tayo ng uh, Konting pagbababala Halimbawa bato-bato sa langit. Ang, tamaan, ang tama, ang ang tama, so, kahit mabukulan, <laughs> huwag magalit. Ama. 'Di ba? 'Di ba Mr. Chair, kahel? Bato-bato sa langit ang tamaan. Pag na, kahit mabukulan, huwag magalit. 'Di diba? Eh hindi pa nga yata nabubukulan, nagalit eh. na eh. Ang mali ay nagiging tama pag si Ate ang gumawa. Tama. Oo, <laughs> oh, tatula 'yan. Ah. <laughs> Ano, particular na po, matyak, ngayon nga lang, kung sa tingin ko may Kasi mga Kasi hindi ko naman, di ko naman Opo. inaasahan na may magtatanong na ganyan. Na, Opo. Ang mga buong akala ko, maraming kagaya na sinabi marami nag-aatubili, ngunit siguro, dumami na dumami ba yan? Ayun na nga po, yun ang nagpaparating sa ating palatuntura. <laughs> Ito na nakakatawa dito mga kay muji mga mag No? Um, misan, misan ano eh, inisip natin parang tayo-tayo lang eh. Tayo-tayo lang dito sa community. Na nakakaalam ng mga ganyang problema. Pero ito mainstream na to eh. Uh, net net 25. Mainstream media to eh. So meaning, talagang ano na. Kumakalat na talaga. 'Di ba? Yung mga ginagawa ni Rapi Tulfo. Do siguro sa tingin ko lang ah, uh, opinion ko lang naman. Siguro kontrol niya pa yung ibang mainstream media like GMA, um ABS-CBN, uh, Channel 5 especially kasi yan yung home ano niya, home network niya. Siguro nakokontrol pa Nakokontrol pa niya in my opinion. Pero this time, Net25 is alam nila. 'Di ba? Alam nila na ano na may may mali kay Rapid Tulfo. So eto na. Sila mismo nila labas nila. All right? Yon, uh, teacher Celine, shout out sa iyo, oh my darling. Welcome sa live. Ngayon Kong, baka malamang eh magkaka-interest din po ang mga vlogger. Eh. Baka mamaya eh may mga reaction video sila, at gamitin Oh, hindi, hindi namin gagamitin 'yung video nyo. <laughs> hindi kami magkaka-interest sa video nyo. <laughs> yeah. Itong ating palatuntunan Kong, kong ano ha? Mm. Alam mo Jen, ako ang masasabi ko diyan, uh, kaya si siguro... Analyn Charlotte, welcome sa live. Siguro nagkaroon ng uh, ganyang programa. Mhm. Mm Ay Nagsasalamin siguro ng kahinaan ng ating mga institutions, ano? Ah, so parang social problem na ba ito kom? Eh, ng ano eh, magkakaroon ng relasyon sa problemang panlipunan kasi um kahinaan natin yung uh, institution, meaning ano kasi to Totoo lang naman ano, aminin na natin lahat. Aminin natin lahat na may problema kasi talaga sa kapulisan, sa ating judiciary, sa iba pang ahensya natin, ano? talagang may kahinaan. Kaya nung lumabas si Tulfo, nung lumabas si Tulfo, um, parang nakakita, nakakita ang ating ibang mga kababayan na masasandalan. Ano? Um, actually, minsan yung mga polis natin, abusado naman talaga. Aminin natin yan, yun naman talaga yung katotohanan. ba? Diba? So, yun kasi naging problema rito eh. Um, kung walang naging kakulangan yung ating gobyerno no sa pagdisiplina sa ating kapulisan sa ibang ahensya ng ating government wala sanang tulfo ngayon eh wala sanang tulfo ngayon kaya lang sumosobra naman kasi di ba sumosobra naman kasi itong pangingi alam ni Rapi Tulfo sa ibang ahensya ng ating gobyerno like especially sa ating ano judiciary at sa ating mga kapulisan 'di ba? Na para bang siya lang yung ano, na para lang yung tamang puntahan at hindi na yung ating um yung ating uh, gobyerno like sa ating judiciary, 'di ba? Parang ganun yung nangyari kasi. Parang ganun yung nangyari. So, ayun, uli natin. nakakalungkot lang na ganon Yung mga mo sinasabi sabi mong nagsisipunta uh, sa kanya. Opo at nag sa kanya kagaya ng pinakikita mo sa akin kanina. Mm -mm. Ay, naghahanap ng kasagutan kasi. Opo. Naghahanap ng access sa ating justice system. sa no? Eh oh. 'yan ang institusyon na nakalatag yan. sa ating demokrasya, sa ating sa ating lipunan, sa ating pamahalaan. Mhm. -mm. Ngunit bakit nababypass ito? Okay. Halimbawa, ah uh, ano na, nagkaroon ng dispute yung mag-asawa. Ah, opo, opo. Yan, Oh. Pangkaraniwan. Ang binabanggit mo ba ay yung programa na pangkaraniwan ng uh, pinag-uusapan, naging byword nga yan, mm -mm. na, eto, nagkaroon ng problema, marital uh, problem, marital mm. dispute. Opo. At pumunta nga kay Senator Tulpo. Yan, yeah, opo. Oh. Ano na nangyari sa ating katarungang pambarangay din? Ah. Yung yun isa doon. Kapag kasi may problema ang mag-asawa, no? Kapag may problema ang, ang mag-asawa, unang-una dapat barangay eh. So, anong nangyayari? Nababaliwala yung barangay natin dahil kay Tulfo. Actually, meron ng pag-uusap sa barangay eh. May kasunduan na sa barangay eh. Pero dinadala, dinadala pa rin sa Rapid Tulfo in action. Bakit? Diba? Bakit? eh may usapan naman na kayo. May kasunduan na kayo sa barangay. So, anong nangyayari dito? Nababaliwala yung ating barangay. Which is, dapat siya naman talaga ang ang unang-unang uh, resort ng ating ano. Diba? ba? Uh, dito, sa sinasabi ni Kong Marcoleta, sa uh, problema ng mag-asawa. Diba? Totoo natin. Kasi kasi ang ating batas ng kalagay, oh, domestic problem ng mag-asawa o yung magkakabarangay, mm -hmm. ang unang frontliner, yung unang handler dyan, yung katarungan pang barangay. Pama po kayo. So, bro. ang, ang sinasabi ba natin ay hindi na pinagtitiwalaan yung ating, uh, yung ating barangay justice system. Well, aminin I naman hindi kung mukhang dumarating po sa ganung punto. Parang talagang naiba hindi na sila lumalapit dyan. No, sige, At palagay, oh. mong, at barangay, palagay oh. mong, medyo humina yun. Oh. Sa lahat ba ng pagkakataon, mahina. Wala bang barangay nakagawa nakagagawa ng tungkulin nila na payapain halimbawa uh -huh. yung nag-aaway na mag-asawa. well, out of 42,000 barangay siguro ko, meron naman ako naniniwala, meron naman talaga. Oo, oh, so, eh, halimbawa, hmm. may, meron tayong kung pag-uusapan naman na employee-employer relations. Alam mo, yung ating NLRC, meron ako. Uh -huh. as as a uh, quasi-judicial body, may, meron silang tinatawag na parang SENA ito eh, yung first entry approach. Ano na sa uh, nagkakaroon ng alternative dispute resolution? Opo. Uh. So, pwedeng conciliation, pwedeng mediation, mm -hmm. pwedeng arbitration. Mm -hmm. Ang pinag nga lang, ang pinag nga lang dito sa binabanggit mo ngayon na subject matter na maraming nako-concern na dito, Opo. Yung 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 uh, technical na gawa eh, ng mediation, conciliation or arbitration. Ito yung mga alternative dispute resolution. ito Ito'y nananatiling confidential. Eh. Ha? Huh? Hindi naman ah, okay. ito ginagawang public eh. Opo, ah, ganun pakinga hmm. kailangan. Opo. Ang ang karangalan ng bawat isa ay hmm. uh, napoproteksyonan. Opo. Dito sa sinasabi mo, uh, alam mo, <laughs> 'di ba? Ang karangalan ng bawat isa ay napoproteksyonan. kung lalapit ka lang sa barangay. unang una Kasi siya naman talaga 'yung sabi nga niya, siya, ang, ang ang barangay ang frontline. 'Di ba? Barangay ang front line. And pag lumapit ka doon, yung sikreto ninyong mag-asawa nananatiling nan private at hindi pwedeng i-divulge ng barangay yung problema ninyong mag-asawa o, o yung baho ninyong mag-asawa. Hindi kagaya pag pumunta ka sa RTIA, buong mundo nakakapanood sa inyo. Buong mundo nalalaman yung baho ng inyong pamilya. Kung meron man. 'Di diba? O yun, nadali mo congressman, conferential dapat. Tama. ba? Diba? Kaya lang, bakit mas pinipili ng mga kababayan natin na pumunta sa RTIA? ba? Diba? Kasi nga eh, sabi nga ni attorney kanina eh, um, yung, ad, yung, ano, yung promotion, ba? Diba? Yung promotion, kasi ultimo sa Senado, pinapromote niya ang RTIA na para bang RTIA yan talaga na kasob ng problema ng lahat ng uh, ng lahat ng problema ng ating mga kababayan which is hindi naman talaga di ba yung promotion kasi ang nakakaakit diyan sa ATIA akala nila lahat natutulungan akala nila pag lumapit sila sa ATIA ang tema ano masusolusyonan yung problema nila hindi nila alam karamihan doon, referral lang. Referral. ba? Diba? Sabi ni, ano, lang yata talaga, Mr. Chair. Mali, pag may problema ka sa asawa, soli mo sa magulang, naka-free shipping pa. Hype ka talaga. Oh, masasabi natin, uh, hindi siya pwedeng, yung alimbawa, yung pagbablog ni Senator Tulpo, mm. o, o yung kanyang ginagawa na pagtulong di umano sa mga <laughs> pagtulong di umano <laughs> so hindi talaga sure alam kasi ni congressman uh, marcoleta na hindi naman talaga purely pagtulong yung ginagawa ng RTIA kaya nga sabi niya pagtulong di umano <laughs> diba tatanga-tanga lang talaga yung mga tool fanatics. kasi nga masyado silang dumindepende doon sa ayuda na nabibigay sa kanila ng uh, Wala silang pakialam kahit mapahiya pa sila sa buong mundo. Importante, may makukuha silang ayuda after. Yun kasi yung masakit na katotohanan. No? Na, nagagalit sila sa ating, sa ating mga vloggers na nagmumulat sa kanila. Akala nila, sinisiraan natin si Rapi Tulfo, hindi nila alam, nililigtas natin sila. 'di ba? natin sila sa katotohanan na sila ay ginagamit lang. Nagagamit lang sila ng RTIA. But parang hirap na hirap silang intindihin 'yon. Kasi nga 'di ba? Importante nakakatulong. I yun kasi, i yun tumanim sa utak nila. ba? Diba? Pero tayo naman sa kabatas, hindi tayo nawawalan ng pag-asa na, na isang araw ay magigising sila sa katotohanan. Actually, ang dami nang nagigising eh. Ang dami nang ang dami nang na, na ano eh. dahil sa kabatas eh. Sa Kayubi, sa ba? Diba? Sa community ni ano ni Attorney Claire, sa, sa community ni Attorney Libayan, marami nang namumulat. At kaya naman, Tuli-tuli pa rin tayo sa paggawa ng mga ganitong klase ng video para naman yung mga kababayan natin na karamihan, eh, matuto. Diba? Okay, tuloy natin. Uh, merong problema. Oo. Isa siyang uh, masasabi nating uh, substitute eh. Parang hindi mo pwedeng substitute yung justice system eh. Okay. Oh, yung system, ang parameter niyan, kinakailangan na-observe mo yung due process. Ay, siyempre, due process. Of, oh, kailangan. Tama po eh, ang problema nga. <laughs> diba? Ang problema nga, cut the process pagdating sa ATIA. Diba? This is, uh, ito. di Diba? Kailangan, kailangan doon masunod yung ano. Kailangan masunod doon yung due, due process. So, ang naging problema ngayon, nakakat ang process. Dahil sa RTI. Kasi gusto niya, ma-resolve niya ang problema doon mismo sa kanyang programa. Ang problema hindi naman eh. Nare-refer lang din eh. Sabi nga ni Kahel, kay RT walang konfi confidential. Bulgaran dyan, blackmailan, pahiyaan, murahan, sigawan, adhom adhominan, at iba pang mga kabaliwan. <laughs> parehas. Uh -huh. Parehas mong nakikita. Ang magkabilang panig. Yung magkabilang panig. Opo. Uh -huh. Sa panig nung uh, pagbablog ni Senador Tulpo, maaring hindi hindi nangyayari yon hmm. Kasi merong napapahiya. Okay. Hmm. Di ba? Ang nangyayari kasi, pag pumunta ka doon, ikaw ang nagsumbong, ikaw na yung kakampihan, ikaw na yung tama. Tapos yung kabilang panig na sinusumbong, hindi na nakukuha yung paliwanag. Sila na talaga yung mali. Ito yung sinasabi ni Marcoleta. Ba't alam nila? Ba't nila alam 'yon. Nanonood po sila ng RTIA. Eh? Merong natutuwa, depende kung sa panig yung natutuwa. Mhm. Mm ah, uh, yung mag-asawa. <laughs> uh, tinawag. Mm -hmm. uh, pagkatapos pagka hindi mo gani uh, Paano ba yung paraan? Yung karaniwang alam ko eh may nagkakapahiyaan dito kaya pinipilit nung mag-asawa na pumunta roon para sa ganun. Maser oh. na yung asawa. Ayun na nga po. Kung alimbawa ba naman hmm. si Spanya, ay no? uh, public servant naman para matawagan ng pansin ng public servant Nako, oho. Uh -huh. at uh, para mapahiya. Ang mm. At itong ah. paraan na ito, hindi, hindi ito ang hinihingi ng mga patakaran ng ating judicial system. Ah. <laughs> Bakit alam nila yun? <laughs> Nanonood sila ng ATIA. Nakikita nila yung sitwasyon. Diba? Okay, nan, uh, yung kabilang panig yung nagsumbong, nasolve yung problema. Paano naman yung sinumbong? May, may, may parehas ba yung nangyari? Fair ba yung nangyari? May fairness ba doon? Diba? Sabi nyo, mean, cut the process, pero magandang pangribat yan, dyan. Basta ikaw ang liable. Pag nagkademandahan, idol. <laughs> Ah. Kailangan yung observance ng due process Pareho dapat ang pagtingin mo Yung pag ventilate ng mga facts mm -mm. Pati ang uh, pag, uh, proseso mo Dapat parehas ka Dapat ganun pala ito Yan ang naging problema Hindi nagiging parehas kasi Kung sino yung lumapit Siya na yung ano Siya na yung bida Siya na yung ano Siya na yung tama diba? Kaya nga meron tayong judici judici judiciary meron tayong ano uh, korte kasi doon pantay ang pagtingin sa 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 inakusahan at sa nag-aakusa pantay yung inakusahan may karapatan may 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 rights pa rin siya hindi kagaya pag sa RTIA wala nang karapatan yung inaakusahan ang may karapatan lang is yung nag-aakusa yun kasi kaya meron tayong judiciary Diba? Bias. Tama. Sabi ni kahel bias. Nagkakaroon kasi ng bias. Kung so, tinatrato. Eh ganun trato. Ngayon, kung oh, alimbawa, oh. ikaw yung gumagawa niya. So, ikaw ang prosecutor, ikaw ang judge. Hindi pwede yun eh. <laughs> eh? <laughs> ang problema kasi sa TIA, si Rapi Tulfo na yung ano, si Rapi Tulfo na yung ah, uh, ah, uh, fiscal, siya na rin yung judge. Diba? ba? Hindi siya nangyayari sa RTIA. Siya na lahat. Which is hindi naman talaga po pwede. 'Di diba? Hindi talaga po pwede 'yung gano'n. sa justice system natin, uh -huh. mayroong prosecutor, merong defense counsel, mayroong uh -huh. merong juez na mamamagitan. magitan hmm. all, all in uh, in observance of due process. oo uh -huh. Pag nalagpasan nyo yan kung technically, parang hindi... Paano, paano, paano mo isa sa... Paano mo isa-substitute yun? Hindi pwede. Hindi, ako. Okay <laughs> yun. Nagiging public. Uh, nakakalantari ang mga kaso. Alam mo, kapag ka <laughs> Nakakalantari ang mga kaso. Alam mo yung nakakalantari. Diba, nasasamantala yung mga kaso. So, hindi talaga pwedeng uh, judge ka na, prosecutor ka pa at the same time. 'di diba? One governance. <laughs> hindi talaga po pwede yung one governance. 'Di ba? Bakit hindi ito maintindihan ng mga tulfo natiks? Ng mga naniniwala kay eh, Rabbi Tulfo. Kasi nga, diba? Importante, nakakatulong. Ganun. Sa tingin ko, imbes na nakakatulong ka, palagay ko, lalo kang nakagagawa ng, ng mali eh. O, di ba? Imbes na nakakatulong ka, nakakasama pa. Nakakasama pa yung ATIA. Lalo lang lumalala yung problema. Diba? Nakakalantari, di ko alam yan. <laughs> Babait ako. <laughs> nakakalantari, nakakaladkad. O, di ba? Nasa samantala. Parang parehas lang eh. Ah, kasi ba? Oh. public, mm, -mm. May napapahiya, may na mm -hmm. no? you know, kung minsan Kasi yung process, well, makikita mo abusive, it Opo. can be abuse, Opo. oppressive, Opo. at hindi naman impartial. Opo. Sabi ko nga sayo, uh, wala namang ebidensyang il ilalatag doon. Ay s'empre po. Eh ang ina <laughs> malupit doon. 'Di ba? Napapahiya yeah. yung kabilang side, yung kabilang side, uh, uh, siguro feeling nila panalo sila yung kabilang side. Pero hindi, na, uh, hindi nila alam na nakaladkad na rin yung kahihiyan ng pamilya nila. So, hindi lang, hindi lang yung inireklamo ang nakakaladkad dito, kundi pati yung nagreklamo. Diba? parya sila. Kaya nga meron tayong uh, batas, meron tayong judisyari, meron tayong barangay, meron tayong uh, korte, para yung problema ninyo, yung baho ng bawat pamilya, sikreto. Sikreto, hindi lumalabas sa publiko. Kung ano man meron sa pamilya ninyo. Diba? ba sa kahihiyan? Tama. West, titingin sa paggita ng ebidensya. Uh, mm -hmm. I-assess niya, susuriin niya. Sa pag sa mga tind, sa kawalan ng ganito, mapanganib yung ganong klaseng uh, pamamaraan na maaring sinasabi mo, uh, ya, ako po ipantulong, ako po ipinupuntahan. Ngunit... oh, mapanganib! <laughs> mapanganib daw. Which is naman. Mapanganib naman talaga. Hindi mo pwedeng substitute yung judicial and prosecutorial process ng government. Aha. Uh -huh. Ito refleksyon ng kahinaan ng institusyon natin. Ayun, opo. At nababypass ang lalong humihina ang institusyon natin sapagat binabypass mo. 'di oh, diba? humihina ang konstitusyon natin dahil nga binabypass ng Rapid Toll Po in action. 'Di ba? Kasi akala ng mga tao natin, akala ng mga toll fanatics na ang nagiging tamang ahensya which is hindi naman talaga ahensya, programa lang naman siya. 'Di ba? Wala naman talaga siyang ginalaman sa gobyerno. Ang utak ng mga kababayan natin, ang tamang puntahan is Rapi Tulfo in action. Which is, yun ang nagpapahina sa ahensya ng ating di ba? Problema na nga eh. May problema na nga tayo sa ahensya ng gobyerno eh. Diba? Kung paano aayusin eh. Dumagdag pa yung RTIA. Dumagdag pa si Rapi Tulfo. Nakaya aakala ng mga kababayan natin siya yung tamang pupuntahan. Nabandang muli yung karamihan naman is referral lang naman ang nangyayari sa gobyerno pa rin ng takbo. Ang nangyayari tuloy secondary na lang yung gobyerno natin, secondary na lang yung judiciary natin at ang namumuno king rapid hole po in action which is maling-mali naman talaga. Di ba? Charles Jesus we au uh, chiha Ah, uh, meron sa amin pinatulpo retired police na na na, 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 na nagasa nang naglilinis na, sa harapan ng bahay after na matulfo, wala din naman nangyari. Magala-gala pa Oh, di ba? O oh, ngayon, may ma, may maririnig tayo dito sa ano, sa sa pahayag ni ano ni Congressman uh, Marcoleta. Pero masasabi ko diyan ako wala kong uh, wala kong personal na hmm. ah, na pa issue laban kay Senador uh, Tulpo. Ngunit, sa nakikita ko, yung pamamaraan na yan, it does harm it does more harm than good. Uh -huh. Oo. Oh, it does harm than good. Tama naman eh. O, oh, eh, ikaw na yung nagsumbong. Sabi ko nga kanina, di ba? Ikaw yung nagsumbong sa RTIA. Ang nangyayari yun, yung, yung buhay mo eh. Yung buhay ng pamilya mo, mahalungkat So it does harm than good. It does more harm than good. Kasi nga akala mo panalo ka na dahil napahiya mo yung ano yung yung sinumbong mo. Pero hindi mo alam, ikaw mismo napapahiya ka na rin dahil yung baho ng pamilya mo lumutang na rin sa publiko. Diba? Yun yung hindi na naintindihan ng marami nating mga kababayan Akala nila hero talaga si Robby Tulfo. What the fuck? O yan, sabi niya no, ay espirito. Doon pa rin naman ang punta. nire din sa government agency. Nagiging middleman lang yung RTA. O yun nga eh. Anong nangyayari? Segundari na lang yung ano natin eh. Yung gobyerno natin eh. Siya unang lalapitan. Ayun yung nangyayari. O, malaking insulto sa gobyerno natin yan. Di ba? Meron nga diyang pinaharap pinag pinagharap na magkakapamilya eh habang nagmumurahan sila at naglalabasan ng kanil kanilang baho, si Arti tawa lang ng tawa. O, oh, di ba? Pinagtatawa ng panya. Totoo naman ang sinabi ni Kong, ni Kong M eh, di ba? Totoo naman talaga eh. hindi naman yung conciliation na ginang hindi hindi ko hindi hindi mapapayapa eh. Oh, po. Hindi mapapayapa. Walang kalutasan talagang makikita. Ang oh. sabi kasi ng iba, hindi, Jen at Kong, kasi doon pag lumapit kami, mabilis eh. Sa loob ng isang oras na, na kanyang programa, nasasagot pa agad kami. Halimbawa kami, hindi kami pinasweldo, gwardya kami. Halimbawa, ilang buwan kami napakababa ng sahod. Eh, kapag tinawagan po yung happy namin, natatakot eh ang kaya ang nangyayari ngayon, eh, lahat ng benepisyo naman na ibibigay at kung ano-ano pa, tsaka... Palagay mo na nangyari yun. Halimbawa, Opo. nangyari, mm. isolated case. Oh. Yung boss mo na sinumbong mo sa kanya, halimbawa, magtatanim siya ng... Uh, ng galit. Ng galit sa'yo. Hmm. hindi galit. Ngunit hindi ka na niya siguro... Uh, ah, uh, titingnan kagaya ng, ng yung pagtingin niya dati na isang uh, isang mabuti kang uh, tauhan halimbawa sapagkat guma, gumawa ka ng paraan na imbes na halimbawa kausapin mo siya at daanan ninyo sa conciliation mm -hmm. sa paraan na na maliwanag na maasi, maayos din Maayos po, walang oh. mapapahiya. Mm -hmm. Eh, hindi ganun ang ginawa mo eh. O kasi naman, uh, uh, may katotohanan naman yon May mga nangyayari talagang ganyan. Diba? Pero, meron naman tayong batas para doon nila ilapit yung problema nila. Meron tayong labor. Di ba meron tayong labor na pwede na namang ilapit doon? So, imbis doon nila ilapit, ilalapit nila sa RTIA. So, ano mangyayari? Yung relasyon ba ng company between doon sa gwardiya na sinasabi nila, magiging maayos pa? Hindi na, siyempre. Di ba? So, Instead na maka maayos nag-create pa ng problema lalo. Di ba. Uh -huh. Maring-maring ang isang partido ay nagkaroon ng uh, madali ang resolusyon sa panig na 'yon. Uh -huh. Ngunit yung kabilang partido eh, mayroong problema doon. Uh -huh. Oo. Nagkaroon, nagkaroon naman ng uh, masamang impresyon yung kapila. Opo. Uh -huh. So, Siyempre. ano ngayon ang epekto sa, sa lipunan as a whole? Oho. Uh hindi -huh. ba? So, hindi nagkakaroon ng estabilidad ngayon. Uh, nagiging, nagiging public ang uh -huh. pagre-resolve. Hindi ganon. Hindi ganon yung patakaran ng ating judicial system. Oo. Di ba? pong halimbawa ko. Halimbawa, isang motorista na inapin ng isang otoridad, law enforcer o policeman, Aba eh, sa tingin nga niya, aping-api yung isang driver eh. Kaya, para bagang itong driver na ito, nakikita niya na makakakuha siya ng katarungan pag humingi siya ng tulong. So, paano na nangyari ngayon sa ating kapulisan? well. <laughs> yung opisina ng pulis natin, doon hmm. ka magsusumbong eh. Opo. Ama. Doon ka maghahain ng complaint. Kaya nga, madali naman yan. Magpapablatter ka rito. Yahain Opo. mo. Ngayon, dapat, kumusi yung mga pulis na yan, ang may mandato talaga para sa ganito, ikaw ang sumbungan talaga eh. Opo. Sa Makatwid, sa isang araw, siguro ang daming sumbong sa'yo. Mm -hmm. Ako, naniniwala ako na mas may karapatan itong mga polis neto na, na gumawa ng programa at makiusap sa TV5, balimbawa, at sa anumang klaseng uh, television. <laughs> Opo. Silang gumawa ng, ano, ng programa. Ah, Kasi sila yung program. marami. O, halimbawa... Oh. O, oh, ibig sabihin, yung mga polis dapat ang gumawa ng programa, hindi RTIA. Kasi mas may karapatan sila. ba diba? Meron at actually meron na sila sa Facebook eh, yung mga pulis, yung action agad. Tawag mo action agad. Pero silang ganun ngayon sa Facebook eh. So sinasabi ni Kong Marcoleta, instead na RTAA, dapat pulis na ang gumawa ng programa sa mga TV, sa mga sa ating mga mainstream media. Which is tama naman talaga. 'Di ba? Kasi doon kahit pa paano, kung ang problema ng ating mga kababayan is yung mga pulis natin minsan hindi talaga tumutupad sa kanilang tungkulin. Minsan, mga tiwali pa. Totoo namang mayroong gano'n. May mga tiwali naman talagang pulis. So ngayon, tama, tama na yung pulis natin gumawa ng programa sa mainstream media. Dahil sila ang mais mas may karapatan. Ibig sabihin lang, ang RTIA ay eh, wala naman talagang karapatan. di ba ay, sabi ni Emilita, pagkakakitaan ni Tulfo ang pagpapahiya sa pamilya. Kung tulong lang talaga, dapat naka-private ang usapan. Nung naging senador si Tulfo, mas napasama pa. Oh, mas lumala ang naging problema eh. May tama nga sa para lapitan, sabi ni Kahel. Ma'am Emily Soldniers, maganda uh, magandang umaga po sa inyo. Magandang hapon. Sumbong mo kay mamang pulis. Yun. Ah, pwede nga naman. Diba? Opo. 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 Isumbong mo kay Mamang Pulis instead na isumbong mo kay Tulfo. Yeah. Silang mandato eh. Mm -hmm. Kasi yung, yung pagbablog ni Senador Tulfo, walang mandate yun eh. Uh -huh. So, ano yung, legal, ano yung legal personality, ano yung legal authority niya para magresolba ng uh, internal disputes? Wala. Mm -hmm. Halimbawa, nakipag-usap yung dalawang partido sa harap niya, nagpirmahan. Yung bang dokumento na yun, merong legal bearing? Oh, oh. Wala. Po, wala naman. Oh. Hindi binding yun kahit saan. Sapagkat, walang authority eh. Walang legal lama. basis. Hindi oh. ang nakikita oh. ko. So, sana na, na nasasagot natin yung tinatanong ng mga kababayan nating sumusulat okay. sa'yo. Pero ang tanong nito, kung bakit kaya tayo nahulog sa ganong sitwasyon na ang tao, sa halip na sundin yung mga prosesong binabanggit natin, eh, well, hindi lang sa kanya, kundi sa iba pa po mga programa sa television at radio siguro ng mga public service, eh. parang mas gusto pa nilang lumapit doon eh, kaysa sa mga ahensya ng pamahalaan. So, siguro yung iba na ipagkamali nila na mm -hmm. akala nila yung madalian. Mm -hmm. Yung madalian na pagkuha ng relief, halimbawa. Yung iba kasi gusto lang nilang mapahiya yung kalaban nila, kaya itatawag niya kasi public ito eh. Ito <laughs> Yun kasi. Eh. <laughs> Di ba? Pag hindi na pagbigyan agad, gusto nila ipahiya na agad yung ano, yung uh, sa barangay uh, hindi agad sila nabigyan ng uh, ng, ng, relief ng uh, ayuda gusto nila ipahiya tatawag tawag Tulfo so na -way -way po nice ngayon yung 'di <laughs> diba? yun yung katotohanan dyan nawewey po nice ang RTIA yun yung nangyayari talaga sabi niya ano walang yaka kami searcher ano yan? ama ang sinabi mo kung kung mags nangyayari <laughs> ka sabi ni si Zui Uchiha, Uchiha, at least kung mismong kapulisan ang may program, alam nila, yeah, tama, di ba At mas may karapatan sila, yung kapulisan natin. Mas may karapatan sila kaysa sa RTIA. ba? Diba? Okay. Kaya nahulog sa ganyan ng iba dahil sa kakulangan ng edukasyon. Kahirapan at katamaran. Oo. Tama yan. Tamad naman talaga kasi yung iba. <laughs> Asan na lang kasi. Karamihan, asa na lang. Tamad alamin yung karapatan nila. Na sabi nga niya, niya ni Libayan, kapag alam mo ang karapatan mo, ay eh, walang mahirap-mahirap. Kasi alam mo yung karapatan mo eh. O demolish yung bahay mo. Pwede ba nilang i-demolish yan basta-basta yung bahay mo? Siyempre hindi. Lalong-lalo at alam mo yung karapatan mo. Diba bilang isang mamamayan, alam mo yung batas. Lumalaki ang ulo ni Tulfo kasi nga, kasi walang pumupuna sa kanya sa Senado kahit si Subir. Oh ngay. Hindi na problema. Eh. Dumami Marites sa atin. Ginawa ginawa kasi libangan na. Diba? Totoo yan eh. Ay, Shout out Grace. ano? na se sensationalize. Opo, opo. Yun. Uh, parang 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 may vigilantism dito eh. Opo. 'Di ba? Kasi public. Yeah. Ang nature ng conciliation and dispute resolution, confidential ito. Mm, -hmm. mm. Para walang napapahiya. Para sa ganun, lasting. Opo. Ang, ang, ang magiging output nito, Di ba tama ay, yun? Kung sa korte ka lalapit o sa barangay, walang napapahiya. Kasi nga confidential. Eh, ang bakit naman kasi itong mga kababayan natin, mas, may, may mga doktor pang lumalapit eh. Sa di ba? Uh, dapat confidential. Para both side, walang napapahiya. Ang tatakalan din ako minsan, may mga pinag-aralan, mga professional, lumalapit pa sa TIA. Para lang makuha nila yung uh, hustisya na mabilisan, which is hindi naman talaga po pwede. Kasi dadaan pa rin naman sa Di ba? Kinatawag na restorative justice. Ah, ganun pala yun. Ibig sabihin, Opo. merong healing. Opo. Hmm. Yung, ibig sabihin, merong magagamot. May pagpapatawagan. Yung relasyon, Opo. magkakaroon ng conciliation at saka healing. Opo. Opo. Hindi retribution. Mm -hmm. Hindi punitive. Opo. Opo. Kasi pagka nagkapahiyaan kayo sa public, ano mangyayari ano yun? Opo. O diba? Yung ina Imbis na ano, halimbawa yung, yung halimbawa ikaw yung nagreklamo sa RTIA. Nireklamo yung kapit -bahay mo yung kapitbahay mo dahil nag-aaway kayo. Hindi na magkakaroon ng pag-aayos kahit kailan. Kasi nga, pinahiyaan mo na sila. Nagkapahiyaan na kayo. Online. Nationwide. Pero kung sa korte kayo lalapit, mas possible na magkaayos pa kayo. Kung sa barangay kayo lumapit, mas possible na magkaayos pa kayo kasi sa barangay lang kayo lumapit. Confidential pa rin yung problema ninyo. Unlike sa RTAA, nationwide makakaalam ng problema ninyo. So malabo na na magkaayos talaga kayo. Diba, uh, halimbawa ako pina-RTIA mo ko, Pucha, pinartya eh. Mukha tapos makikipag-ayos ako sa'yo. Napahiya ako sa buong Pilipinas. Hindi lang sa buong mundo pa. Ano makikipag-ayos sa'yo? Di ba? O. Oh. Naasahan mo na maaaring magkasundo pa yung mag-asawa o kaya yung employer at yung employee. Mm hmm. Nagkaroon siguro ng konting naiabot yung, yung, yung kakyat na relief. Pero yung, yung epekto ng kabuuan. Opo. Hmm merong isang void doon, merong isang merong isang nasaktan doon. oo oh, oh. At hindi malilimot 'yun. Ma maring matagal oh. bago o maring hindi na magkakasundo kahit kailan. Lifetime din. Eh. eh, ito mm. yung ito yung problema eh. Mm -hmm. Siguro pwede nating uh, gawa ng example din ano. Opo. Noong uh, panahon ng matandang Roma. <laughs> ah, opo, Roman uh, Empire. Ancient Rome, opo. yung opo, Roman opo. Empire. Alam mo, mm. alam mo yung mga gladiators, di ba? Mm. Ay, opo, opo. Eh de nandung kan sa ano yung tawag doon sa mga nag uh, oh. yung, audience, yung oh, gallery. Yan. Oho. Uh -huh. eh kasi panahon ng Roman Empire mga barbaric yung iba diyan. Ayo ano? po. Oh, oh, oh. So gusto nila yung patayan. May gumawa pa ng pelikula niyan ko. Yung oh, oh. Uh, gusto yung bumuo go yung pugutan ng ulo. Mm. At kapag mm. ka meron Gladiator yung gladiator. Sabi ni... Sir, nalala ko tuloy yung sinabi ni Tito Ben noon. Nagpapaka white knight savior. Ginagawa nga lang ng utol niya. <laughs> Aba. Yun daw po yung mga edukadong bobo. Sabi ni Grace. True yan, Sir Mag. Hirap ka na sa buhay. Eh, dignidad na lang ang meron ka. Tapos, mo, yun nga eh. ba diba? Yun talaga eh. Obscure. Shout out sa'yo. Napatay doon at lumigwak ang dugo. Palakpakan Palak pa yun. Yes. Tuwan-tuwa sila mm -hmm. doon sa spectacle. di ba? Di ba doon sa, mga, sa, ano, sa gladiator? Kapag nagkakapatayan, nagkakaputulo ng liig, nagkakaputulo ng ulo, sigawan pa yung mga tao. Tuwan-tuwa pa sila. So, dito, ano, antong ibig sabihin ni, ano, sa inyo ito ipapahid tong sinasabi ni Marcoleta At tuloy ganun yung pagre-resolve ng ano eh mm. hindi ganoon ang pagre-resolve maring, mm. maring yung public napapantasize dito sa ganito maring oh. natutuwa siya eh Maraming pero pag tinignan napubang. mo mm -hmm. pag tinignan mo hindi ito yung kailangan hindi ganito yung paraan lalong uh -huh. lalong lalong lalo umihina na by bypass ang ating mga ang ating mga institutions ilan ang institutions natin Opo. na pwedeng palakasin at pwedeng pagtulungan yan. Oh. Mm. O, merong kang yeah. PAO. Office. Opo. Mm. Yung office. PAO na, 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 yun. sa na... yung PAO na pinapakinabangan ni Rapi Tulfo, kapag may lumalapit sa kanya na kailangan ng, ng, ng ano, ng uh, legal, legal advice at saka legal, uh, uh, legal support, No? Sinabihan pa niya ng bobo. Ayan yung ano. Ayan yung uh, kinontent ko kanina na sinabihan niya ng bobo yung pau which is yun yun yung nilalapitan niya instead na bigyan niya ng tulong talaga yung mga lumalapit sa RTIA na dapat sana kung totoong tulong ang gusto niya ibigay dapat tulungan niya bigyan niya ng private na abogado di ba eh hindi bibigyan ka ng referral uh, magdamag pumila ilang araw pumila sa RTIA bibigyan ka lang ng referral sa PAU. O ano sabi ng PAU? Huwag na po kayong pumila doon. Dumiretso na po kayo dito sa amin sa PAU. Kasi kahit wala po kayong referral, kung nagaling kung saan saan, i-entertain po namin kayo. O ba? Diba? Lahat ng, halos lahat ng pumipilad doon sa RTIA, inilalapit niya sa PAU. Pero ano nangyari? 'Di ba? And yet sinabihan pa niya ng bobo at tamad dito mga pau lawyers natin. 'Di ba? Gaano ka ano, gaano ka salbahe itong taong ito. Pinapakinabangan mo sa mo ng bobo at tamad. 'Di ba? Grabe. Usa din pinapababa yung uh, credibility ng ang uh, ng ng, ahensya, ng ating gobyerno. Ang nangyayari tuloy, naiisip ko tuloy, parang anti-government na itong si Rapi Dulfo, eh. di ba? Diba? Perfect defect, shout out sa'yo. Sa Isa pa yung pao na yan, matapos pa kinabangan. O diba, ba ko raan niya. lang misyon mm -hmm. ay tulungan. Ang totoo niyan, marami rin nire-refer si Senator uh, Rapi. Yes. Doon sa pao, palaging ganun daw ang ginagawa. Kaya Opo. nung na, naka... Oh. Narinig ko sa isang, uh, oh, sa isang interview si uh, uh, Pau uh, Rueda, Acosta. Ru, uh, Rueda oh. Acosta. sabi niya, hmm. eh kami lang naman ng kami lang naman ang tampulan ng ano niya pero kami eh, puro repair lang naman sila sa amin eh. Opo, sulatán oh. Oh, eh bakit hindi na lang Dumirecho halimbawa? Eh Ayon. sila sila yung merong mandato. Sabi ko nga sa iyo, NLRC meron. Opo. Ang, ang ang human rights meron. Meron po oh. Ah uh, yung mandato na, na nasa nasa ilalim ng batas kasi merong uh, alternative dispute resolution merong opisina diyan at agency yan ng Department of Justice okay ang tungkulin nila Pero sa misteryoso sinabihan ng bobo at tamad ang paul... oh di ba yun yung content ko kanina na inupload kasi nakakabwisit naman talaga lahat na ng lahat na halos lahat ng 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 gobyerno natin, ganyan ang ginagawa niya. O kaya ako naman kinontent yun kasi nga, ganyan ang ginawa niya kay, ano, kaya kay kan PFC eh. 'di ba Mag-train sila ng mga mediators, mga nag-conciliators, mga arbitrators para pagtulungan. Kasi kinakailangan may training yan dyan eh. Tama po. Mm. O, ang usapan paano. kasi, yung malawakang mm hmm. pagsa uh, pagsasaayos yung long term na epekto ng pagsasayos yun ang yun ang yun ang yun, ang, yun ang interest uh, ng gobyerno eh. hindi yung pag-awayin mo yung partido mm, sabi yeah. kasi nila kung pag dumaan kami diyan napakatagal eh minsan umaabot kami ng taon parang sa tingin namin <sighs> yun ang proseso eh hindi na kami dumaan, mm. nakakatanggap ng hustisya eh. yun ang proseso kasi Jen. kaya baka na namamali nalilisya hmm. yung mga kababayan natin ang dahil sa kagustuhan lamang nila na oh, oh. Eh, eh, kasi so, naman, kahit naman lumapit ka sa TIA, eh, hindi naman talaga mapapadali eh. Kasi i-refer ka rin naman sa, sa ano eh, sa ahensya ng gobyerno eh. Diba? Lahat naman ng kaso eh. Sa gobyerno natin, matagal talaga ang proseso eh. Diba akala lang, akala lang ng mga kababayan natin, pag lumapit sila sa RTIA, kay Rapi Tulfo, bibilis na ang proseso? Hindi. Kasi ang magdidesisyon pa rin, kung guilty or not guilty ang isang, uh, ang isang nireklamo mo, yung judge pa din, hindi si Rapi Tulfo. Di ba? Kaya, kung nilireklamo ninyo ng mga kababayan natin, mga Tulfo ay eh matagal ang judiciary natin, mabagal, eh ganun po talaga. Sabi nga ni Kong Marcoleta, eh yan ang proseso eh. Di ba? Madali yan nga, pero nagkasundo ba? Hmm. Uh -huh. Naayos ba talaga? Yun, oh. yun, ang tanong. Naayos mm -hmm. ba talaga? Mm -hmm. Hindi hindi naayos eh. Ayun. Isang halimbawa, isang misis na binugbog ng kanya mister, may mga ganong <coughs> kong, ano? Hingi ng tulong sa kanya, yung misis. E eh di, siyempre, eh, ang lahat ng viewers, mga nakikinig at mga supporter niya, di, eh, kampi lahat dun sa misis. Ngayon, eh, hindi sa makaganti, hindi sa mga... At least doon na niya, napagmumura man lamang yung mister. Naka, sa kabilang banda, na ipahiya yung mister, nakaganti man lamang siguro yung misis. Sa kabilang banda, ano? Ayun, ipinagahalimbawa ko yung hmm. yung gladiator spectacle sa matandang Ayun, Roma. Ayun, yun pala yun. yun. lang appetite mo na makaganti ka sa... Pero hindi talaga <laughs> yun ang paraan para ayusin Oho. ang sigalot ninyong mag-asawa. Hindi yun ang pamamaraan ng batas. Opo. Ang pamamaraan ng batas natin, due process, kaya may katagalan ng konti dyan. Mm -hmm. Di ba? Mm. ayo kapag hindi kayo makapaghintay... Ayun nga pupunta nga kayo doon. Ngunit okay. ang tanong natin, hindi po substitute yun ng ating judicial system. Tama. Ang bose naman natin, mahigpit naman sa ganyan. Diba, binubugbog yung, binubugbog yung babae ng asawa niya. Mahigpit naman sila dyan. Sa totoo lang. Kaya pag kinasuhan ka ng asawa mo na binugbog mo siya, wala ka nang ligtas doon. Wala ka nang ligtas dahil sa batas nga natin. Pero bakit kailangan pang lumapit sa RTIA? Ano ba inaasahan nila? Ano ba inaasahan ng mga lumalapit diyan? Bukod doon sa makamit nila yung position nila na sinasabi. Di ba? Cha <sighs> sa cha yugorason ko. Kung ang tanong nila diyan, ay yung concern Opa. nila, tama ba 'yun? Mm -mm. Hindi siya hindi siya substitute ng uh, ng ating mga korte at ng ating mga ng mga piskal. Uh -huh. Sa mga tweed walang aloy, walang baspas ng batas yun. Yung method ay arbitrary din. Opo, opo. Sabi ko nga sa iyo, oh, pangkaraniwan abusive Eh sabi ni ano, sabi ni Misterioso. Sabi ni Misterioso, mga professional pasado sa bar. pasado sa bar exam, sasabihan lang ng bobo si Tulfo. Si Tulfo na nag-feeling matalino, ano ba ang natina? Walang tinapos! Sa totoo lang, wala siyang tinapos. Diba? Kaya nga sabi ni, ano kanina, ni, sabi ni, ni uh, Atty. Acosta, eh, abogado po ba kayo? Para magtayo kayo ng ano, ng, 'di uh, diba? Ng uh, substitute ng ano, ng pau. Diba? Julius Hora, shout out sa'yo. May bawsi. Tama, may bawsi. At kapag pinabawsi mo yung asawa mo, tapos na yan. Huwag pumirma ka sa papel tapos na kahit iurong pa yung demanda, hindi na iurong ng bobs yan kasi DSW din ang makikialam dyan. Walang kahihiyang sinasabi, uh, walang kahihiyang sinabi niyang bobo ang pau lawyers. What more? Kung matalino si RT, baka moron, imbisail. And idiot, paangitaw, oh! ba? Diba? Tingin pa lang grabe namang insulto, wala pang pinag-aralan niya na, wala pang tinapos. Hindi ba nalang lapit sa eh, gusto lang ipahiya yung nireklamo nila. Yes. Yung, ito yung sinasabi ni Kong Marcoleta. Sa pagkat hindi ino-observe ang due process dyan. Uh -huh. Kung sino yung papapahiya, mapapahiya. Uh -huh. eh, ewan ko kung nag-training siya sa, sa conciliation. Kasi, talagang pinag-aaralan yan. <laughs> hindi ka pwedeng maging mediator, hindi ka pwedeng maging arbitrator, conciliator kaya. Kung hindi ka nag-training. <laughs> diba? Hindi ka pwedeng maging mediator Hindi ka pwedeng maging <laughs> arbitrator. Kung wala kang pinag-aralan. Kung wala kang, hindi ka nag-training dyan. Diba? Kaya nga sablay-sablay. Kaya nga sumasablay kasi hindi naman niya pinag-aralan talaga. Diba? <laughs> Tapos pag na-resolve ba ng kinauukulan ang problema na inirefer sa Tulfo, mag-credit grab agad. Yeah! Akala ang, ang isipin ng tao na na yung problema dahil sa kanya, hindi niya, hindi niya alam na nirefer lang sila. Pero ang nakasolve talaga is yung government. ah, uh, Di ba? Government agency pa rin na nakaresolve ba? Hindi ang ATIA uh, kasi nirefer lang sila ang totoo, pinagkakitaan lang sila. Di ba? Kasi bago kayo i-refer, halimbawa ang problema nyo is magbaviral, bago kayo i-refer, sa gobyerno natin, ipapalabas muna sa TV. I-upload muna sa YouTube. Yun yun. So akala ng mga kababayan nating tatangatang tool fanatics, natulungan sila. Hindi nila alam ang natulungan nila, ang nakatulong talaga, ay sila, kay Rabbi Di ba? Hindi man mga abugado ito. Ngayon, no. hey, kung wala kang kasapatan na training dyan, <laughs> at ang gawain mo lang para takutin mo yung ano, para lang oh. mapilit, mapilit mo yung tao na ibigay yung gusto ng kabila. <laughs> <po>. ah, Di ba? <laughs>